Guys, masayang tanghali sa inyong lahat guys. Nandito tayo ngayon guys sa tabi ng kalsada sa may Cibiswa, sa isang oceano. So makikita nyo guys, nagbibiyaya ko guys. May nakita ko matanda guys, ayun o. Huminto na ako guys kasi talagang nakakahawa yung itsura ng nanay. Si nanay o. Hi, kumain ka na? Saan ka galing? Saan ka galing? Saan ka galing? Saan ka po galing? Kumain ka na? Hindi pa? Galakad ka lang dyan? Dyan? Galing ka po dun sa dulo? Oo? Saan ka pupunta dyan? Ano dala mo na eh? Ha? Wawa ka naman, init to. Ang init, grabe. Saan ang bahay mo po? Saan ang bahay mo? Bahay. Oo. Doon? Malayo pa? Naglalakad ka lang? Malayo. Nadaanan kasi kita. Galing ako doon sa sa unahan. Sabi ko kawawa naman si nanay. O kawawa naman. Talaga naman. Asan po yung mga anak mo? Wala. May mga Trabaho? Nay. Ano kaya nay kung magsakay ka na lang dyan? Bibigyan kita ng pamasahe. Bibigyan kita ng pamasahe. Magsakay ka na lang. Magsakay ka na lang po. Meron pa akong konting pera dito, nay. Konting pera. Ayan o. Magsakay ka na lang, nanay. Yan o, nay. Magsakay ka ng tricycle. Opo. Nato. Ingat ka, nanay. Ang init o. Grabe. Kawawa naman. Ang init. Pahinga ka muna. Sige po. Masakay natin si nanay. Mga ka-idol. Kawawa naman. Andali lang nanay papara tayong tricycle. Wag mo nang gaston yung binigay natin So ayan. Ako pala na si Makadoms. Small YouTuber na nanay. Ayaw kasi may nakikitang nahihirapan. talaga naman. Oo. Papasakay natin si nanay. Ano yung makasakay si nanay? Ano? Anong mo na lang naman sa akin. So ayan. Sakay ka na nanay. Dito yung bayad. Sakay ka na po. Sige na. Nanay. Diyan lang sa unahan. Nanay tinapay pa po. Ano yun? Bayad? Bayad. Di mo na pagsinilot? Nanay. Salamat. Sige na. Pakasakay na si nanay. Ayan idol. Napasakay na naman natin si nanay mga idol tayo ay hindi naman natin inaasahan si nanay na makikita natin dyan sa daan mga idol. At si nanay pala mga idol ay namumulot ng mga plastic bottle. Namumulot si nanay ng mga plastic bottle. Napakahalaga kay nanay ng plastic bottle na dadaanan niya dyan sa kalsada yung sa mga sito, yung mga plastic ba guys, kasi binibinta pala ni nanay yung mga plastic na bottle na wala nang laman, kagaya ng mga soft drinks guys. Kaya kahit mainit guys, pinipilit ni nanay na maghanap ng mga plastic bottle na walang laman para makabinta lang si nanay. Pero biruin nyo guys tayong mga malalakas pa, hindi natin kaya yung sobrang init dyan sa daan. Tapat ng na ngayon, 12, alas 12 na. Alas 12 na ngayon mga idol. So galing ako doon sa barangay kay Roy Royan. Nag-ayos po ako ng aking motor. At papapalitan ko sana ng upuan. Ayun, yung
yun nga, dala ko kanina. Dinaan ko na dun sa paayusan. Ngayon, nadaanan natin si nanay na naglalakad. Kung nakita nyo naman, talaga namang pinipilit niyang makahanap. So ang nakukuha pa lang ni nanay, apat na bottle na wala, empty bottle ng C2 at yung mga soft drinks. Ngayon, nadaanan natin siya. So makita nyo naman, kaunti pa lang yung nakuha niya. So sabi ko sa kanya, nay, ano kaya kung magsakay ka na lang dito nga sana sa motor ko, kaso inisip ko naman parang unsafety guys, baka malaglag si nanay, kawawa naman. Ngayon binigyan ko siya ng counting pira para makasakay na lang. Ayun, pinasakay nga natin. So binayaran na rin natin yung sasakyan, yung multicab, para di na si nanay singilin mga idol. So ayun, kaya maraming salamat naman guys at si nanay nakauwi na. So yung nadaanan ko siya, pauwi na sa kanyang bahay So maraming salamat naman Kaya yan guys, yung ganyang mga bagay guys na hindi man natin inaasahan, talagang sadya yan guys ng Panginoon para tayo ay makatulong at makabigay tayo ng blessing sa ating kapwa mga idol. Kaya maraming salamat at sana sa kapwa ko vlogger, sana ganun ang gawin natin at makatulong tayo kahit maliit na bagay mo malaki. Napaka-importante niyan guys sa ating mga kapwa tao. Basta importante guys, galing sa puso natin mga idol. Kaya maraming salamat at sana ay tulungan natin sila. At kung gusto pong tumulong sa aking mga ginagawa, so pwede na po kayong magano sa akin mga idol. Pwede kayong mag-comment, mag-message sa akin sa aking page si Dom Chokson, para naman kung may makita tayong mga nangailangan ng tulong, ay mas matulungan po natin mga idol. So PM nyo lang ako sa Dom Chokson para mas marami tayong matulungan. Pinapangako ko sa inyo, patuloy po akong tutulong sa mga mahihirap. Maliban sa pagpapatawa, ako po ay tutulong sa kapwa ko mas mahirap pa sa akin. So yun lang guys, maraming salamat. At sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. So yun lang guys, maraming salamat. Pagpalain po tayong lahat. God bless. Panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head, I'll get you up and going.